You can only, you can ride. You can, sige. Try it. Try lang, ha? Dito na kami, guys, oh. Gustong gusto niya, guys, dito. Ang daming sasakyan. Ha? Na kami, guys. First time ni Kuya dito. Ito, namimili na si Kent. Oh. Kuya. Wow, ganda. Only one toy lang daw, sabi ni Kuya. Sige, you choose, Kent. Choose your toy. Choose one. Can I see? Oh, where's that? Wow. Wow, can I see your car? Wow, nice one. How much is that, Kuya? Look, how much is that? What, Kuya? What did you say? Only what? Look for the price, Kuya. Here, oh, Kent. Come here, Kent. 347, wag na. Mama, 347. Bakit expensive? 207, wag na. Pang ibang mura. Marunong si Kuya, yung mura lang daw, guys. Tipid lang kami. Oh, bait naman ng Kuya namin. Marunong pumili, yung mura lang daw, guys. Magkano, Kuya? Mami? Stay on the side, Ken. Tinitingnan niya talaga, guys, yung mga price. Pag mahal, ayaw niya bilihin. Alam niya kasi low budget lang kami, kaya mura lang. Bait naman ni Kuya namin. Si Kent, alam niya, one toy lang ang allowed. Kaya kahit may nagugustuhan siyang iba, dun pa rin siya sa gusto niya. 81 lang yan, guys. 75 pesos. Pili lang, guys, si Kuya ng toys. Ha, magkano, Kuya? 51. Pwede yan? Sige. O sige, you choose. Tumutunog ba yan? Wow! Choose another design. You choose. The other one, Kuya, the blue one. On the left. Look at the price. Ha? 100 ilan? 84? Oh, very expensive. Ay, oo nga. Yan na lang, Kuya. O, sige. Yung pang beach, anak. Yung, Ay, may alam ako. ayan, o. Yung gagamitin dyan sa beach, Kent. O, look. Magtingin ka, Kuya, ng price. Not bad. Want this one, Shaman? We need travel and ano. Shopping. What else do you want? La, Kuya. Hello. Kapila na kami, guys, dito. Magbabayad na kami. Ilan ang total nito, Mami? Hindi ko pa alam, anak. This is always may ano to, guys, ballpen niya mga baby. Oh, yan yung ballpen ni Papa niya tsaka ni Kuya. Ken, come here. Ito lang binili namin, guys. Ugunting lang. Tsaka ito. Gagamitin nila sa dagat. Punta naman sila, guys, dito sa World of Fun naman. Maglalaro sila.
Dito na kami guys sa McDo. Gutom na si Kuya. O, hinihintay pa namin yung order namin. Hungry na din si Ken. Kuya. Are you hungry, Ken? Yes! Hungry na si Ken. Kakain na kami guys. Pagdating ng pagkain. Yes. So, yan ang nabili namin sa kanya. Monster truck. Kain na tayo. Ito na ang pagkain namin. Oh. Kain. Kain. Kain na, Ken. Kain. Kain, Ken. Kain, guys. Ano kuya, busog ka? Kakao ni kuya, nakadalawang rice. Yung fries mo kuya, kainin mo. Kay papa mo. Wow, yummy. Bahay na kami guys. Kararating lang namin. Naglalaro na sila nung binili naming laruan. Malapit nang gumabi guys. So, yun lang yung vlog namin guys. Ito daw po yung binili ni Ken, Monster Truck. Hope you enjoy our vlog. Please like and subscribe. Bye! Thank you for watching. Bye. Thank you for watching. Bye! Bye. Have a great night. Ano? Please like and subscribe. Sabi mo, Ken. I said you try. Please like and subscribe. Bye, Have a guys. good day or night. Thank you. You hope you enjoy our vlog. Ang bait nung dalawa. Tig-isang laruan lang binili nila. Tapos yung pinakamura lang. Di ba, kuya na? Bait ni kuya. Tara, Ken. Say bye, Ken. Bait din guys ni Ken kasi sabi ni kuya one toy lang. O ito lang pinili niya guys. O hindi siya umiyak. Yan lang. Kung ano lang yung sinabi ni kuya niya, yun lang yung kinuha niya. Kung isa lang na toy. Thank you for watching guys. Bye. Bye Ken, say bye. It's bye. Bye guys. Bye bye. Dumaan nga din pala kami guys sa SM. Bumili lang kami nito. Bumili akong Eskinol. Look, Tapos, milk. oh yes, milk ni Kent. Ito. Tapos yung fresh milk para dito sa bumili si Kuya butchok nitong ano. Ito yung cereal. Dalawang Coco Crunch tapos yung isa Honey Flakes. Dalawa na siya guys. Tapos bumili lang kami nito. Tapos itong biscuit, tsaka itong tinapay, konting pancit canton, Yakult, konting biscuit, tsaka itong mga ano. Ito guys, biscuit din. Tapos ito, mga chips. Yan lang guys. Tapos ito, tinake out namin si ate ng pagkain, si ate Sai. Okay, bubad na daw si Kent ng jacket. Tapos ito naman guys yung nabili namin na ulam. Bumili akong 2 chicken, tapos isang pack ng hotdog, chicken franks, ham, tapos ito panglagay sa fried rice. Yan lang guys yung nabili namin. Naayos na ni Kent sa lalagay niya sa ref. Thank you, Kent! Wow, bait naman. Pati milk lalagay sa ref. Get more outside, Kent!